Papunta ako ngayon ng McDo para bumili ng chicken nuggets dahil may kinalaman dito ang ating gagawin ngayong araw na to. Can I help you? Yeah, can you get me 10 pieces of chicken nuggets, please? Barbecue sauce? Yes, please. So yan, nakuha ko ito ng chicken nuggets. Tara, balik na tayo sa kusina. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to, excited na naman ako dahil may bago na naman tayong susubukang recipe. Gagayahin natin ang McDonald's style na chicken nuggets. Kaya? Well, hindi ko alam. Kaya nga susubukan natin eh. Ikukumpara natin yung binili kong chicken nuggets kanina dito sa gagawin ko. At titingnan natin kung gaano ba kalapit yung lasa, pati na rin yung texture. At bukod dyan, gagawa din tayo ng barbecue sauce. Kaya huwag kayong bibitaw At pagdating naman sa recipe, ilalagay ko yan mamaya sa description ng video na to. Tara na, umpisa na natin to. Unahin ko munang gawin yung sauce para may time pa ito na mag-cool down. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng mga sauce ingredients. Ito'y tomato ketchup. 1/2 cup ang gamit ko. Naglalagay din ako ng Worcestershire sauce. 2 tablespoons naman ito. Ito naman yung garlic powder. 1 teaspoon. 2 tablespoons ng dark brown sugar. At 1/4 teaspoon ng asin. Once na malagay na lahat ng mga ingredients, ito-turn on ko na itong ating lutuan at hahaluin ko lang mabuti. Napakabilis lang lutuin itong sauce. So once na mahalo ko na mabuti yung mixture, hintayin ko lang hanggang sa kumulo ito. At sa oras na kumulo na, hihinaan ko muna yung apoy. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng 2 minuto. Basta ang importante, halu-haluin natin lagi dahil meron itong asukal, baka naman masunog kapag hindi natin inalo. Pabayaan lang natin na medyo lumapot pa yung texture. And at this point ay ready na to. Ito-turn off ko na muna yung apoy. At itatabi lang natin itong ating barbecue sauce. Pabayaan lang natin itong mag-cool down. At sakto yan dahil mamaya once na ready na yung chicken nuggets, hindi na mainit yung ating sauce. Ngayon itong chicken naman yung ating i-prepare. Hinihiwa ko lang itong boneless chicken breast into cubes. So ang gamit ko dito ay 1 pound na chicken breast. Importante yung sukat dahil nakaproportion lahat ng mga sangkap natin. At yan, ready na to. Pwede na natin kunin yung ating food processor. Dahil ang susunod na step ay gagamitin natin ng food processor para hiwain ng pinong-pino itong chicken at ihalo na rin yung ibang ingredients para sa nuggets. Nilagay ko lang lahat ng nahiwa na natin ng manok dito sa loob ng food processor. At maglalagay lang ako dito ng seasoning. Gumagamit ako dito ng asukal, 1 teaspoon, ng asin. Ito ay 1/2 teaspoon na asin. At para mas maging malasa at malinamnam itong ating chicken nuggets, naglalagay ako ng Knorr chicken cube. Basta tatandaan ninyo na ang proportion natin, 1 perasong Knorr chicken cube sa bawat 1 pound ng chicken. Para naman talagang tamang-tama yung lasa niyan. At ngayong nandito na lahat ng mga chicken nugget ingredients, isasara ko na itong ating food processor. I-on na natin. At papabayaan ko lang to dito ng mga 2 minutes. O hanggang maging paste-like na yung texture ng ating mixture. At yan, after 2 minutes, i-check ko lang muna ito. So, yan yung gusto nating consistency. Itatabi ko lang muna itong ating chicken mixture. Kukuha lang ako ng parchment paper o ng wax paper, pwede rin yun. Ilalagay ko lang sa ibabaw ng sangkalan.
Itong sangkalan pinunasan ko na dahil pinaghiwaan natin kanina ng manok yan. At pagkatapos ay ililipat ko yung ating chicken mixture dun sa ibabaw ng parchment paper. At pagkatapos nito, ifo-fold ko lang yung parchment paper. At uumpisahan ko nang i-press yung mixture. Pinipress ko itong mixture para nang sa ganun ay numipis ito at para maging equal yung kanyang thickness. So imbis na i-scoop natin yung chicken tapos maghuhulma pa tayo ng chicken nuggets, pinipress ko na lang ito. At itong parchment paper syempre madulas, diba? So kapag press natin, mamaya kapag tinanggal na natin yan, hindi yan didikit o hindi didikit yung chicken dito. So parang nagmamasahe lang tayo, diba? Napakagandang practice niyan. At this point, okay na to. Hindi ko sigurado yung kapal, pero susubukan ko na muna tong ganito kakapal. Iko-correct ko na lang next time kung hindi ko nakuha. Gamit ang basang kutsilyo, hinihiwa ko na yung aking chicken nuggets into portions. So ang ginagawa ko dito, hinihiwa ko lang ito into squares. Parang sa ganun karamihan, pare-pareho ng sukat. Basta nasa sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa na gusto ninyong gawin sa nuggets. At habang ginagawa to, hindi natin maiiwasan na magkaroon tayo ng mga irregular shape na portions, no? So ang ginagawa ko, tinatanggal ko lang yan at pinagsasama-sama ko. At once na mapagsama na, pinipress ko uli yan. O nakagawa pa tayo ng 2 piraso dun sa mga maliliit kanina na irregular na sides. So ang gagawin ko naman ay tatanggalin ko lang yung ating portions. Naglagay lang ako ng cornstarch sa isang lalagyan. At dito natin ililipat yung ating chicken portions. Ang idea dito ay ma-coat ng cornstarch lahat ng ating chicken portions. Kaya naman nagbubudbud pa ako sa ibabaw para talagang sigurado. At isi-shake ko lang ito. Gagawin lang natin itong same step hanggang sa maubos na natin lahat ng chicken portions. Nililipat ko lang ito sa isang lalagyan. At habang ginagawa yan, importante na i-shake off muna natin yung mga excess na cornstarch. At this point, inilagyan na natin ng cornstarch lahat ng chicken portions. Gamit yung natirang cornstarch, nagdagdag pa ako para lang maging around 1/4 cup yung dami ng cornstarch. At maglalagay din ako dito ng harina o ng all-purpose flour. Ang gamit kong harina ay 3/4 cup. Ito naman yung 1 teaspoon na onion powder at yung 1 teaspoon na ground white pepper. Paghalu-haluin lang natin mabuti itong ating mga dry ingredients. Marahil nagtataka kayo kung para saan to. Ito yung ating batter mixture. Dito natin isasawsaw yung ating mga chicken portions bago natin iprito. Nag-crack ako ng 1 pirasong itlog at ito naman yung 1 cup ng malamig na tubig. Pinakamalamig na tubig mas maganda. Dahan-dahan lang muna yung paglagay ng tubig. At itutuloy lang natin ang paghalo hanggang sa mag-mix na mabuti lahat ng mga ingredients. And at this point ay ready na to. Magpapainit lang muna ako ng mantika. Gumagamit na ako ng isang maliit na cooking pot para medyo matipid, para konting mantika lang yung malalagay natin. Pinapainit ko lang ito ng 350 degrees Fahrenheit. At once na maatay na natin yung ating desired na temperature, kukunin lang natin yung chicken portion na na-dredge na natin sa cornstarch at pagkatapos ay isasawsaw lang natin dito sa ating batter mixture. At idiretso na natin kagad na iprito. Pinaka-ideal talaga dito ang deep fry
Piniprito ko lang tong chicken nuggets sa medium heat hanggang sa mag-golden brown na ang kulay nito. Para siguradong malutong at tamang-tama yung pagkakaluto ng ating chicken nuggets, pinakamaganda pa rin na niluluto natin ito into batches. Kumbaga wag nating pagsiksikin lahat sa isang lutuan. Mas makakasiguro tayo na hindi nagbabago yung temperature para nang sa ganun talagang mas maging malutong itong ating niluluto at hindi magiging sagi yan. At huwag ninyong kalimutan na bali-baliktarin din ito para maging equal din yung kulay. Once na golden brown na, hahangawin na natin itong ating chicken nugget dito sa ating lutuan. Nilalagay ko lang ito sa isang plato na may paper towel. Yung paper towel naman nakakatulong yan para ma-absorb yung excess na mantika. At itutuloy lang natin itong step na to, itong pagprito, hanggang sa maubos na natin lahat ng ating chicken nugget portions. And at this point, ay ready na to. At tamang-tama na rin yung temperature ng ating barbecue sauce. Nakita nyo naman yung ginawa natin. Ikumpara na natin to dun sa chicken nuggets sa McDonald's. So yan. Kulay pa lang, obviously, magkaiba na. So mas darker yung chicken nuggets, mas golden brown siya. Itong ginawa ko, medyo maputla ng konti. Ayan, tumatalsik pa. Although, malutong naman. Para ko silang malutong, no? So, titikim muna ako ng isang chicken nugget. Nasa McDonald's chicken nuggets. Ito nga yun. Titikim ako ng ginawa ko naman. Ito naman yun. Ito yung maliit na peraso, ha? So, meron dito yung iba-ibang, kasi iba square, di ba? Kasi iniwa ko nga ng square kanina. Pero, ito munang irregular shape ang aking titikman. Mas crunchy siya. Siyempre, dahil kakaluto ko lang. In fairness, nag-travel pa ako dito sa McDo. Tapos nagluto pa ako bago ko tikman to, kaya hindi siya ganun ka-crunchy. So, mahirap sabihin talaga na mas crunchy itong ginawa ko versus sa McDonald's. In fairness naman, dahil dun sa time factor. Okay? Pero pagdating naman sa lasa, malinamnam yung sa McDonald's. Ito malinamnam din, pero hindi nakakaumay. Hindi ko pagdating sa level ng lasa, ayos lang naman sila pareho. Tapos, itong sauce naman natin, hindi ko ginaya yung sauce ng McDonald's, just so you know. Para lang malinis tayo doon at sigurado tayo. Kukuha ko ng isang perasong nugget. Hindi, kakagatan ko muna para makita ninyo yung loob. So, ito yung ginawa ko kanina. Yan yung itsura ng loob. Diba? Matino naman. Ito yung sa McDo. Yan yung itsura ng loob. Yan. So, ikumpara natin. Ito yung ginawa ko medyo makapal. Ito yung sa McDo manipis ng konti. So, sa tingin ko, halos pareho naman yung itsura ng chicken sa loob. So, dyan pumapasok yung tulong ng nabibigay sa atin ng food processor. Kaya talagang hinihiwa niya ng pinong-pino yung karne. Yan. Tatry ko naman tong sauce. Yan, hindi siya ganun kalapot kumpara dun sa McDo na barbecue sauce, pero maayos naman yung kulay. Okay din yung lasa. Tama lang. Hindi siya super wow, pero papasa na siya as basic na barbecue sauce. Kaya kung gusto niyo ng barbecue sauce at wala kayong mabili or walang available, pwede kayong gumawa ng sarili ninyo. Itong recipe na to sa tingin ko, matino naman, okay naman. At itong chicken nuggets na ginawa natin, although maputla, no? Pero okay naman yung texture na at saka yung lasa. So, sa tingin ko, pagdating dun sa tanong na nakuha ba natin, siguro mas nakuha natin yung lasa. Yung itsura, obviously, hindi. Yung texture, yun, medyo malapit yung texture. Yan. So, yun yung ating husga dito sa ating ginawa. Sana yung may natutunan kayong bago ngayong araw na to at
yung kompletong recipe. Kung gusto niyo subukan, makikita ninyo dito sa description ng video. So yan ha, siguro in the future mas ninipasan ko pa yung pag-flatten dun sa chicken mixture para naman ganito lang siya kanipis. Medyo makapal kasi ito ng konti, pero konti lang naman. Yan. At kung meron kayong mga katanungan, feedback o suggestion, mag-comment lang kayo. At kung meron pa kayong gustong mga dishes na gayahin natin o i-feature natin in the future, ilagay nyo lang sa comment section ha. Maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na mga videos pa, okay? Hanggang sa muli!